mga Inyens, magandang gabi, no? Ngayon mga Inyens, nag-vlog ako ngayon kasi para may idea kayo mga Inyens dito sa may San Jose del Monte, yung Emily Wheeler dito 24 hours, para alam niyo mga Inyens, para meron kayong idea pag meron kayong kukunin na padala o meron kayong papadalhan. Ito mga Inyens, Emily Wheeler sa San Jose del Monte, Bulacan. Tara mga Inyens, pakita ko sa inyo. Yun naman yan, so yung SM San Jose del Monte, yan dyan magtatapos yung MRT7 dyan sa SM San Jose del Monte. Tapos may yan, galing kayo ng North Caloocan, punta lang kayo dito, papunta dito sa may San Jose del Monte, lagpas ng SM, makikita nyo dito yung ano, yung Pure Gold, sarado na. Ayan, yung Emily Wheeler, oh, makikita nyo yan, bukas na bukas, 24 hours 24 hours ang bukas nya, gising 24 oras, and may yan. So lagpas lang ako din ng ano mayan, San Jose del Monte from North Caloocan. Kasi mayan, ito mayan, paano ito mayan? Papunta na ito ng ano, ng Muson, San Jose del Monte, Bulacan. Okay. Yes, no, magandang gabi, no, para may idea kayo na mayroong Emily Wheeler dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. Lagpas ng SM San Jose del Monte, from galing sa North Caloocan. Okay, mayan, salamat sa panonood. God bless you, more power. Keep you sana sa mabuting kayong kalagayan. Bye bye mga Inyens.